Alright, what's up mga boss? Kamusta po tayong lahat? So, maintenance sa po ngayon upon releasing this video. Uh, magkakaroon ng few balance changes to somehow fix the game. So, yung nangyayaring unbalanced talaga ngayon. So, tignan natin. Magkakaroon po ng balance changes sa Multi Archer Tower. Magkakaroon din po ng balance changes sa Apprentice Warden, kay Spirit Fox, at kay Root Rider. Unay na si Multi Archer Tower. So, ang ano po, ang mababago po dito is yung level 1 is yung kanya pong DPS, yung damage per second po niya, yung level 1 po ay magiging 120. So, yung current na level 2 ngayon sa after this maintenance is pang level 1 pa lang yan. then yung level 2 ay magiging 130 na po ang kanyang DPS. Okay na okay to kasi lalo na syempre yung tumitira dito ay tatlo pa. So mas malakas yan. Palagi ko okay na rin yung 130 pero siguro konting dagdag pa para no para talaga mas maging mas maganda yung kanyang damage kasi kapag kaharap nito yung root riders halos bale wala itong multi archer tower to which is ito po yung signature defense ng town hall 16 'di diba? So hindi siya yung talagang sobrang lakas talaga. Pero masusubukan din natin 'to dahil nga syempre magkakaroon din ng balance changes sa root rider na pag-uusapan natin mamaya. Then, yun nga, yung level 1 magiging 120, yung level 2 magiging 130. At magkakaroon din po tayo ng nerfing kay Spirit Fox. Yung pong kanyang visibility na modno yung kapag naka-appear sila no magiging 6 seconds dati 4 seconds siya so 4 seconds siyang naka-invisible at 4 seconds siyang naka-visible ngayon 4 seconds siyang naka-invisible at 6 seconds na po siyang visible palagi ko okay lang kasi masyado talagang OP. Sa mga hindi sumusubok itong Spirit Fox, talagang napakatindi ng nagagawa na to sa inyong RC, sa inyong troops. At na talagang masyadong OP yung 4 yung seconds na So, palagi ko okay yung ginawa nilang 6 seconds na siya po ay visible. Kaya, subukan natin yan sa in-game later. At isunod na po natin si Apprentice Warden. Yung pong level 1, yung pong HP increase, yung aura po niya, yung binibigay niyang HP increase, ay mababawasan around 4% per level. So yung level 1 magiging 20% na dating 24 yata yan. Yung level 2 magiging 22% na lang ibibigay. Yung pong level 3 ay magiging 24% dagdag. At ang level 4 po ay 26% na dating 30%. Pag-usapan naman natin yung kay Root Rider, magkakaroon din po siya ng balance changes. So yung damage niya yung level 1 ay magiging 190 ang damage niya yung hp niya ay magiging 6300 yung level 2 ang damage ay 210 ang hp ay 6650 at ang level 3, which is yung highest level po niya, is ang damage ay magiging 230. So, mababawasan ng around 20 yan. Plus, ito ang palagi kong sweet spot or okay talaga. 7,000 HP ang magiging bago niyang, uh, yung kanyang hit points po dito. So, we did a little math. Dahil sa nangyaring nerfing, kay RR at kay ano K apprentice warden kapag ang root rider ay merong apprentice warden yung sa yung sa dating ano at sa dating update ay tumataas ang HP ng RR to 9620 dahil doon sa apprentice warden ngayon uh, dahil sa ginawa ding nerfing sa apprentice Warden, magiging 8,820 which is uh, overall 9% nerf po ito sa HP ng RR which is okay na okay. Somehow okay siguro. Let's see kung paano paano i-handle ng mga pros talaga ito. At yung attack ng RR ay nabawasan around mga 8 or 9% po siya dito. Kaya somehow feeling ko maaayos dito yung problem somehow sa nangyayari ngayon sa Clash of Clans talaga nagagawa ng na sobrang bilis. Dahil talaga sa nagagawa ng mga road rice. Pero, napatunayan niya na ibang players, hindi lang naman talaga yung RR ang may problem. Overall talaga. Masasabi natin mahina talaga yung Town Hall 16. Well, for them, mahina. Pero for us, na mga normal players, palagi ko, A ako, I for one, na enjoy ko talaga yung game kasi madalas ako nakaka star which is parang hindi ko masyado nagagawa ng Town 15 days, no? Ang saya para sa isang normal player. Pero, yun nga lang, ang downside nun is pagdating sa mga pro players na talagang kabisadong-kabisado -kabisado nila, yung kanilang mga troops, ay talagang sobrang lumalakas talaga sila dito. So, how do we fix this? Ito po yung aking iniisip talaga na pwede magawa. Palagi ko, hindi yung offense ang problema. Eh. Well, may problema pa rin talaga yung offense. Siguro, much better to say is, hindi hindi lang yung offense ang problem. Kung hindi, yung defense mismo ng Town Hall 16 ang talagang mahina no? Kasi nga uh, ang laki talaga ng nilakas ng offense lalo dahil sa mga hero equipments, no? Uh, siguro hindi talaga inexpect ito ng Clash of Clans o ng Supercell na ganto kaagad kasi wala eh pwedeng i-gems ang ano, hero equipments na ginawa ng karamihan na merong pambayad na sadly wala tayo, di ba? So So, ganoon nga ang nangyari, no? siguro ang nasa isip kasi ng Supercell or ng Clash of Clans dito ay ay de matagal pa naman nila mamamax yan yung kanilang mga equipments pero din mo naman ngayon halos lahat ng mga nakakalaban namin sa tournament side ay puro merong mga max equipments which is napakalakas talaga sa mga heroes so yun nga lalo na sa mga nangyari ano itong huli? Lalo na yung nagawa ni Klaus na 58 seconds lang. Diba? The fastest attack ever. Doon makikita, no? hindi siya gumamit ng Root Riders. gumamit yata konti lang, pero mostly Super Barbarians. Pero ang nagdala talaga ng attack ay yung hero talaga. So, ah uh, how do we fix this? So, medyo inumpisahan na nila. So, nilakasan na nila yung multi-archer tower. Pero feeling ko, hindi lang dapat doon nag-stop. Lakasan na rin nila yung ricochet cannon. Diba? Next, dagdagan na nila ng level itong yung Eagle Artillery. No? <laughs> pati yung mga, no? pati yung ah uh, pati siguro yung monolith. Palagi ko pwede nang dagdagan ito ng level dahil nga sa lakas talaga. No? Well, siguro, uh, nasasabi ko palang ito dahil hindi pa nga live yung mismo. Ano? Well, pa-live pa lang yung bagong balance changes. Let's see kung talagang magkakaroon ito ng drastic changes sa, sa in-game. Pero kapag nakakita pa rin tayo ng what? 1 minute and 30 seconds attack? or less than palagi it doesn't solve the issue pero yun nga talaga ang problem talaga natin dito is defense masyado talaga mahina ang defense ng town hall 16 no so kaya yun ang dapat ayusin siguro ibalik yung dating nagagawa ng rage na no na tower o yan siguro kasi kung hindi niyo alam niliitan nila yung range niya pati yung mismong damage niya yung yung damage increase uh, binawasan din yan kaya Parang dapat ibalik na lang siguro. Baka somehow it will uh, fix it more. At ayan po, kung patapos na po ang maintenance, eh, subukan ka agad natin ito in-game. Uh, maraming salamat po sa patuloy na support, mga boss. Kung kayo po ay nagpaplanong bumili ng any skins, sceneries, gold pass, um, at maraming maraming pang iba, don't forget to use a creator code. Ang creator code ko po ay LASER. Uh, it helps support the channel. So, hindi nyo lang alam kung gano'n talagang... Uh, kung, kung kalaking tulong ito sa amin. Kaya maraming maraming salamat talaga. Subukan natin at tingnan natin kung talaga bang merong changes na magagawa ito sa ating current gameplay. Kayo, sa tingin nyo, ano pa ba ang dapat ng ayusin ni Clash of Clans para mas maging interesting at para mas maging maganda pa lalo ang Clash of Clans? Bring back global chat. <laughs> maraming salamat mga boss. This is your boss LA signing out. Good day and God bless you all. Alright!